Ikaw lang. Kitang mahal.
atubangan sa altar sang Diyos, kag sa atubangan sang inyong mga pamilya, kag sa inyong mga abyan. Sa pagpasalamat sa Ginoo, bangod sa iyang mga grasya nga nagpadayon putok santo tuktok karon. Ang inyong pagtindog din karon, bunga sang Diyos sa inyo. Kaya ang iyang grasya lamang nagapagdayon sa inyong pagigumaanay kag pagkunungay tuktok karon. Sa ngalan sa namay, kasi sa anak, kasi sa Espiritu Santo, ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ang huma sa Diyos na amay, kagapagigubod sa Espiritu Santo at sa inyong tanay. Sa sinasabi sa misa, inalan na pagkailan sa kasalanan sa mga Ginoo, tungkol sa madamang ang grasya kaya ibubay sa aton, sa grasya sa pagkailan, naging ibubay niya sa ating buto at pagkailanan. Ngayon, si Cecilia, siya pagsaulo sa Ila Ika 50 na anibasaryo sa kasal. Kasuman, sa pangayon sa mga Latino, sa Dugan Crash, kagalang pagkailin na tinuli sa Ila Ika 50. Mga kapatid, alam na ito mga sala at kapatid, tapos kita sa paghalad si Santos sa Nunes. Nag-umpisa ako sa Diyos na makagawa ko sa kanan, kag sa inyo mga kapatid, kay nasala ang matulog sa mga tuna, sa tulog, sa buhat, kag sa pagkakamabayan. Sa akong sala, sa akong sala, sa akong nagpumatulong na sala. Kung nasa na ako,
pagtulong sa pag-uwi na wala sa inyo. Amen. Sa pagpapalakad, pagkatapos sa babat na, sa kanaan.
salamat sa Diyos. Bulahan ang mga tao na pipili sa Pinoong na mangitiyak o galing. Bulahan ang mga tao na pipili sa Pinoong na mangitiyak o galing. Malimot ang pungsod ng iya Diyos, amo ang Pinoong. Malipayon ang mga tao na pipili sa Pinoong na mangitiyak o galing. Gikan sa langit, nagatantaw ang Pinoong. Tagpakita niya ang tanan ng mga tao. Bulahan ang mga tao na pipili sa Pinoong na mangitiyak o galing. Ang Pinoong nagabantay sa mga nagatuman sa iyo. Sa mga nagasalig sa iyo ang pinadayon ng taguma. Dinaluwas niya sila sa kamatayan. Dinabuhi niya sila sa Diyon sa pagkikulutot. Bulahan ang mga tao na pipili sa Pinoong na mangitiyak o galing. Ang atong paglaol biyara sa Pinoong. Siya ang atong manuhuli kag mga api. Kabay na ang imo mapinadayon ng nagugma, magpabilin sa amo o Pinoong. Bulaman ang mga tao ang ipili sa Pinoong ang hiniyak o galing. Palimong magdito. Si Jesus nagsilig sa iyong mga itutunan. Hindi kamo paghukom sa iban. Agad hindi man kamo paghukman sa Diyos. Kaya ang Diyos maghukom sa inyo, sunok sa inyo paghukom sa iban. Para ang talaksan na inyong ginagamit sa iban, ang man ang talaksan na gamiton sa Diyos sa inyo. Kaya abi-abi na tinamulaluan ang dutay ng pulig sa mata sa iuutod. Pero wala ko pinasapak ang pulig na daw tablod kadakok sa iyong kawalikon na mata. Ano ang pagsiling mo sa iuutod? Abi, mawagod ka ang dutay ng pulig sa iyong mata. Kaya sa iyong kawalikon na mata, may pulig na daw tablod kadakok. Tipok na ito. Kuhaanay ang pulig na daw tablod kadakok sa iyong mata. Agad makakita ka si Mahatma. Kagugaling, kuhaan mo ang dutay na pulig sa mata sa imo putol. Ang Ebanghelyo sa atin. Pag-aaral sa Diyos Kristo. Ang apersang malawig na pagkilalakay kaya malawig na courtship, di patong siya sa babae, kaya di pakasdan sa lalaki ini babae. Bataman nila, kung isa ko mo ang tadhana ng mapaglaro, shortly after their marriage, ang babae naka-develop o kituruan siya sa skin disease. Kaya from one part to another part, ining babagi, dituruan sa mga sakit, kag slowly, nadula ang iya ng paan niya. But another blow sa ilalang married life, nga sa nagkaulit at ang iya ng husband, he met an accident. He lost his eyesight. Naging bulag siya.
But then, hindi inilangin upang sa ilang pag-iog maanay o maano mapagkabanay kaya ating perfection sa isa gindugangan sa isa. And vice versa. Ganit, it made no difference ang ilang sakit kagabi ang ilang disability physically sa ilang married life. Naging happy sila sa Ginoo despite nga dapat na some skin diseases ang babae at bulat na ang lalaki. The husband loved his wife very much. Palagdagin niya ang asawa. Wala na niya papayaan sa banal niya bagay despite nga bulat siya. Hindi nagawin ang ilang mga kapuhi ang babae na patay. Kag-big great sorrow, bipagdayon sa lalaki, sa bana, bilakon. Kapag makita niya ang dako ay ang pabigugma, papalala sa iya na asawa. He gave the best funeral rite sa iya na asawa. After nalubog ang iyang asawa, may napamangkot na pamilya sa iya. Sige niya, ay paano ka magkabuhi? Huwag niyo mo asawa, nagkakoy-koy sa imo. Paano ka na mag-ibo sa pagkakaglaw ni mga kabinawi kaya wala na sa kaupod sa imo nga pagkabuhi? Ang sabat sa mana, kagay would like to quote ang poll niya na sabat. Ang bagay niya, I am not blind. I was not blind. But I was acting like one. Because if she knew that I could see her skin condition, it would pain her more than her disease. I do not love her for her beauty, but I love her because I love her. I love her because I love her. So I pretended to be blind. I only wanted to make her happy and to keep her happy. All I wanted is to make her happy and to keep her happy. Mayroon ako sa inyo tanan. Kayo na yung Syria, hindi yan sa tragedy, hindi yan sa pamatayon, sa babae, ngayon po kung tatoon sa Syria na hapon, kundi sa dako na maglugma sa isa-isa. Ha? Sometimes, or many times, or basi all the time, ginsakripisyo ninyo ang inyong kagalingon, ang inyong kalipay, just to make your wife or your husband happy. Ginsakripisyo mo ang inyong lagaw, ang inyong bisyo, ang imupagit ng mga ginakaliligan o ang mga bagay na gusto mo baktol, pero huwag mo ibaan tungkol ginuna mo ang imo asawa and vice versa, ginuna mo ang imo bana. Congratulations. Sometimes, many times, or basi all the time, pareho sa story natin, you pretended to be blind because hindi ka gusto na masakitan siya
Because all you wanted is to make her happy, to make him happy. Gali ang imo happiness gin sakripisyo na. You pretended to be blind sa iya ng mga imperfections, sa iya ng mga kalainan. Of course, wala sang perfect marriage, wala sang perfect husband o perfect wife, and vice versa, kasi inyong mga matulman. You pretended to be blind because ang gusto mo na makita mo siya ang pinaka-best sa inyo. Kaya pinapakabay mo ako na you will do the same. Kabay pa na another 50 years kapit kung makaya ka. Kung may isa na mag-dobli pa siguro ang maintenance. Kaya the more ano nga nag-struggle kita, the more nag-gracia sa mahal na din mo. So kung nagdamok inyong maintenance, nagdamok mga gracia. Kung nagdamok inyong mga pains, nagdamok man ang gracia na kung sa mahal na din mo. So the more kamo nga nag-taas ang blood sugar, ang BP, ang arthritis, ang kayuma, ang gout, always remember na the more kamo ginagrasyahan sa mahal na din mo. Kapilala niyo hindi nga nabalian sa akwan at sa iba ng mga misa. Hindi kita sagad na reklamo sa mahal na din mo kung nagsakit ang atong ulo, kung nagsakit ang atong kalawasan, nagsakit ang atong rayuma, importante lang yung ako at hindi ay pwede nag-amot ang atong ulo. Ano pa na importante sa ato pa kami? Nagreklamo ka na masakit ng ulo mo, ipo na sa lahat kayo mo ng ulo mo. Pero at the end of the day, pasalamatan niya ako dapat ang hino ko, kaya nag-amot atong ulo. Naisiriya, Taidong, please be reminded of this simplicity or na truth sa ating pagpapanuhi ni Apo. Diyan pa lang galing mo ang isa ka isa, hindi sa itsura. Ang itsura na galing mas. Basta mga qualities na iyo nakita sa iya, which din pa lang galing mo siya. Din pa lang galing mo ang isa ka isa. Try to see that goodness in each other sa Yahweh for the remaining years of your life. Mga kapatid, kaysa ako pala magpakauwi, kung imo pala gaspag ng gani, hindi gani ato, sinya ang atong mata, ang sugat sa atong lawas. Kung maayaw ang atong mata, maayaw, masanan ang atong kahugi. Pero kung atong mata, may diferensya, nagkakabuhi kita sa kadulman. So, sa inyo yan, pasanaka ang iyong mata at ubasana ang iyong kabuhi. Try to see the goodness in everything. Try to see the goodness in everything. Kaya hindi mo inisika sa mahal ng Diyos kung maano. Kaya kung maano ang iyong mananaw sa tao, pagkabig sa tao, bisang liba pa ina siya, hambalon mo ina siya, magmanok-manokon. Pero kung ipilit maayo ang iyong pananaw sa tao, bisan manok-manokon pa na siya, hambalon mo na siya, lipat! Lipat, kambat, traidor, mga kakawa. Ano na na sila na? Nagsubo na sila na? Basta maangit ka na isa ka tao, tanay sila na makita mo siya, diba? So, lipat na siya, traidor na siya, makawag pa siya. Pero the more you see the goodness in everything at umisa sa family, nagpamuna man ini sa maayo sa ating pangalan. Ginaliwat-iwat ko man ini nga mga experience na ako. Unsi katuwing na pali, ipapito. Iisipon sa kamot. Kaya ito,
ni Silvia. Inisipon sa kamot ang mag-asawa na nakaabot sa golden wedding anniversary. Congratulations. Congratulations kay Papa Sir Pakamot. Congratulations kay Bisan ni Finansman. Congratulations ni Hapon sa madamog na grasya na ginibugay sa mahal na Ginoo sa inyo. Among sa 7 na golden wedding na experience, isa din ang komplikanan. Pero isa ang very memorable sa akin. Isang sa tapas pa ako. Pagkabay ako ni Father Jimmy na mag-isa sa papay alas 10 sa akin. So of course, magkatira sa chapel mga 15 minutes before sa scheduled mass. Sa mag-upisa na ang isa, ang laki ginhapo. Kaya stroke patient siya. So, kabalitan pag hindi napakuhaan sa oxygen, doon hindi siya matapusapit ni sakat mabuto at ginawa. So, nag-iobra nila, hindi nagpinangita pa sa oxygen. Kung sa hindi ka kabalayan, why siya nagpinangita? Nag-uli pa sila kung hindi pa ito mabukin sa tapas sila, kakuha ko ng oxygen sa sa ilabalay, agot nga ma-oxygen ang nilatakay. Agot mapatayo na ang kasal, ang golden wedding na nilasay. So, naman na, share nila sa inyo na buenas, gracia sa mahal na Ginoo na nakaabot pa sa bumagandaw sa sinilapasyon na maayo ang inyong health center. Saan elementary years na natundo ka sa ato, health is well, kag very prominent. Ang hong naman ang well, kung ay ka ng health. May mga baka na pabuhay ko, hindi ka pwede magkakong pabuhay. May mga baka sa lakyan, pero wheelchair na ilagot ang masarap ng sakyan. So very prominent, health is well. So again, congratulations kay Ginbugayan ng usap mahal na Ginoo sa marami at maayo na kabuhi at maayo na pagkabuhi. Sa katapusan, ang mga na gusto ko na tinuro sa inyo, ha? Kabay pa na palagi ko ng mga maluwan, mapaambil, tumulog na ipatulog sa madami na grasya sa mahal na Ginoo. Kabay pa na palagi ko ng mga maluwan sa pag-aambit sa grasya ngayon dahil sa mahal na Ginoo sa inyo. Dari sa ritual, sa right sa renewal para pagkakayang inyong nara sa inyo, ang inyong kawalingon, ang inyong kawiti, buhi na sermon sa amon ng mga kulihin ko sa amon na nagtitong rin. Kung paano ang napakas, kung paano ang pinagbibigay sa isang isa. Sa karoon na adlaw, nagatindog na uliwat sa tubangan sa altar sang Diyos, kag sa tubangan sang inyong mga pamilya, kag sang inyong mga abyan. Sa pagpasalamat sa Ginoo, bangod sang iyang mga grasya nga nagpadayon putok santo tuktok karoon, ang inyong pagtindog diri karoon, bunga sang Diyos sa inyo, kaya ang iya grasya lamang nagapagayon sang inyo pagigumaanay kagpagunungay tugtog karon. Sa tumak sa madamog ang mga problema kag mga kalisdanan nga nangibalaan lang ninyo kag ginatago ninyo sa inyo mga kasilingan, ang inyo pagigumaanay, ang inyo pagunungay, ang inyo pagsalig sa isa ka isa, dalawuhi na sermon
nga ilang inahangulan sa kalibutan ilabinagin sa sili ng mga inandaw. Bagot sa grasya sa Diyos, ang inyong paghigugma sa isa't isa nangin pareho sa paghigugma ni Kristo sa iyang mga sakop. Kagsubong na siya manluluwas sa kalibutan, nangin manluluwas mantamo sa isa't isa tira sa inyong paghigugmaanay. Pagbinuligay, agod ka magtubo kamo sa gihapon sa pagpakasantos, kag sa paghigugma sa Diyos, kag sa inyong paghigugmaanay, kag pagulungay, nakita ninyo ang matutuod na paghidait, kabulahanan, kagkalingkunan. Base sa masunsun, nabudlayan kamo sa madamot ng mga kalisdanan, pero nagmatutong kamo sa Diyos, kag sa isa kag isa, siya na bendisyon sa inyo sa bugana, kag nagpulig sa inyo sa pagpatigayon sa inig sarap mapatigayon kung wala ang bulig sa Diyos. Kabay, na magpadayon ng Ginoo sa pagbendisyon kag pagtoy-toy sa inyo sa mga tuig na napiling para sa inyo. Kabay, na magpadayon kamo sa paghigugma sunog sa inyo insaad santo. Gani inaandar ko kamo sa pagpangayon at iwat sa inyong panaan sa isa at isa sa tubangan sa Ginoo kag sa aton simbahan. Ako digital Yahweh. Nagabagos ang aton in panaan. Nagabagos ang aton panaan. Sa tingon ng intugyan ko. Sa tingon ng intugyan ko. Ang aton kaugalingon sa imo. Ako sa kapulino ni Ayo. Sicilia. Sicilia. Sa anuman ka balatyakon. Sa anuman ka balatyakon. Sa ginbatol ko ikaw. Sa ginbatol ko ikaw. Na ako ang asawa. Na ako ang asawa. Nagapanaan ako sa imo. Nagapanaan ako sa imo. Na sa tingon sang kalipay. Na sa tingon sang kalipay. Sa tingon sang kalisod. Sa tingon sang kalisod. Sa kamungayaan kagkaimulon. Kamungayaan kagkaimulon. Sa maayong lawas kag sa balatian. Sa maayong lawas kag sa balatian. Magahigugma. Magahigugma. Magatakot ako sa imo. Magatakot ako sa imo. Sa tanan nga adlaw. Sa tanan nga adlaw. Sa akon kabuhi. Sa akon kabuhi. Ako si Cecilia. Ako si Cecilia. Nagabagpo sa akon ng panahon sa ito. Nagabagpo sa akon ng panahon sa ito. Kag nagatugyan iwan sa akon kaugalingon sa imo. Nagatugyan sa akon kaugalingon sa imo. Ilisir. Sa amuan ng balatyagon. Sa amuan ng balatyagon. Sang imbaton ko ikaw. Sang imbaton ko ikaw. Na akon bana. Na akon bana. Nagapanaad ako liwan. Nagapanaad ako liwan. Na maghigunong ako sa imo. Maghigunong ako sa imo. Sa tiyon sang kalisod. Sa tiyon sang kalisod. Sa tiyon sang kalipay. Sa tiyon sang kalipay. Sa kahamayaan kagkaimulon. Sa kahamayaan kagkaimulon. O binong na ang Diyos, kung baya magkikumaan ay sindayon ka magulungay
ni Sagrado Padre kay Kristo na among Ginoo. Tapos
Thank you.
Panginoon. Nagpalibago duwat sa kinasaad sa sakramento sang kasal
Bendisyonin sila sa inapon, kagdoy-doy sila, at huwag mangin malapit sila perni sa imo, pari sa pagpanguyo, sa pagsimba, kagmatinumuhon ng pagpanguhi. Kabay pang ila paligugma, sa isa ka isa, magpahayag sa kalibutan sa ila pagtuo kag paligugma sa imo. Ginapangayo ta man ni sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Kabay pang natagan kamo sa Ginoo sa malawig nga mga tinuig, agon nga makaani kamo sa patubas sa matarong kag Kristohanon nga kabuhi. Kag sa ubos nga kamo makaalagad sa Ginoo sa matutong diri sa duta, batunon niya kamo sa ginhilad nga waay katapusan. Amen. Kabay pa na bendisyonan kamo sa inyong pagpanglugay at makaagong sa buga niya na mga bunga. Kabay parang dutan ko ng kabalaka, hindi magtuglag sa inyo, karang kaibok sa dutan ko ng pagkabutang, hindi magpatalang sa inyo, kundi ang mga handong sa inyo na ipusuon niya sa hihapon, ang bahandi na natigana para sa inyo, kabuhi na nalignon. Amen. Kabay, nahanda ako sa hihapon sa pagbulig, kag sa paghatag sa alibyo sa tanan na nagalanok sa inyo, sa ilang kalisod, kag kinahanglan, kag bendisyon din sa Ginoo sa maaluan sa inyo, magpanaw sa kagaya sa inyo, panimalaan. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Diyos na makagagahong sang tanan, ang Amay, kag Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nakakita sa paglaki, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ano nga ang balita? Yung inaw is take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. My baby, you don't know me. My baby, you don't know. I'll show you all the stars I used to hide. No one ever seemed to realize. But baby, you will know me. Let me call them one by one.
and offer all those virtues good or bad, is binding all together in perfect peace. Dear Lord, we come today to celebrate the golden wedding anniversary of our friends Melissa and Daniela. We celebrate their journey together as starting so many years ago and so many years ago and so many things ago, and yet here they are, renewing their vows upon their face in Jesus, love indeed has forever. We celebrate all the joys and their happy times, all their accomplishments and all their triumphs. Thank you, Lord, for blessing them. We believe that they have had to survive many heartaches, challenges of their emotion and finances. Yet, Nanay and Tatay have always chosen to stay together with their each storms as man and wife. Thank you, Lord, for protecting them and their precious marriage. We ask, Lord, that you continue to guide and protect them, guide them as they go forth from these golden years of marriage. Thank you, Lord, for loving our parents. We pray that your love and affection for each other will never fade, but continue to grow according to your abundant grace. May you bind them with your precious blood, that they may enjoy the gift of life together with their families, children, grandchildren, and friends. Shower them with good health, active mind, and wisdom, that they may serve your according to your will. Thank you, Lord, for this moment that we will treasure for a lifetime. Thank you, Lord, for the food we serve, for the person behind all preparation, for our beloved family and friends that come here to witness the golden proof of love between our parents. May this food we serve heal the soul who seek and good nutrients to their health. May you guide them all away from any accident when we head up back to our home. Lastly, we praise your name above all names, all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bring me down, came
Manalang ng Bible and thank you. Congrats! May your love continue to grow stronger and deeper with each passing day. Your unwavering love and dedication to each other are an inspiration to us all. We want to thank you for all the endless love, guidance and support you have given us throughout the years. Happy anniversary to the two people who have taught us the true meaning of love and commitment, who have made our lives so much brighter with their love and joy. May your love continue to be guiding light in our lives. We are grateful to have you as our parent. Happy anniversary, Nanay Celia and Tatay Don. Thank you, good night sa inyong mga guidance sa inyo. Love you. Pero tungkol sa amon, panganay na magulang na si Totodong, na si Totodong.
Itong salamat sa inyo sa inyong kapagtambong sa mga universal na sa mga kapitin na pagkasal. At subukan na magkita ng mga kagiging nagaling sa mga kabarangayan, subukan sa Ruwa City. At kung ito ang pasalamatan, tulog ang atong invitado sa inyo, walang tabong palimbat, damon ang tabong sa tabong dati. Natalang atong hindi na pasalamatan. At subukan, kasi din ang adlaw, nakita niyo ako sa atong bata na sa Tugatan, kaya ko isa na Lia Ika 49, birthday, subukan niyo ang adlaw, doon ang 26.
tatay at nanay. Sa good fortune sa wedding. And of course, nakita man natin na maswerte mo sila sa ilang bagong mga buhay. Kag syempre, sa tao, ginanda. Oh,
Feet torn anxiety. Anxiety. Okay, it's hard to get in the house.
trong lòng quên lên mừng và bên trong thân thế rồi bên đắng cay chẳng thay về vua lắng nghe lục ơi bay lại bay lại bay lù bay lại bay lại bay lục ơi My feet torn anxiety Bye, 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 bye,